Sa pagkakataong ito'y nais kong ipakita sa inyo kung paano ko hulihin ng isdang ito sa aking kamay. Huli ka! Sinasabi ko na eh, hindi ka makakawala sa akin. Gumagalaw-galaw pa. Hindi ka makakawala sa akin. Prito nga abutin mo. Kala mo ha, mabilasik din ng aking mga kamao. Sa pagkakataong ito'y muling sisisid sa gitna ng karagatan ng isa sa pinakamahusay nating manunusok. Yun na, sumisid na pailalim. Hindi kayo makakawala. Huli kayong lahat.